Hello Techies! Welcome to my Lee's Tech channel. So meron tayong another video but this time i-share ko sa inyo yung aking gadget essential for travel galore. Yes, Techies! Ngayon malalaman nyo for the first time yung mga gadget na prepare ko para sa aking travel soon. So guys, I hope you will watch till the end kasi may mga matutunan din kayong mga gamit lalo na kapag mahilig kayo sa music like me, music is life. So without talking too much Techies, let's start! So, eto na nga siya. I got it online. So, this will be my collection for my travel. So, buksan na natin and so you guys can see. So, the very first thing na ipishare ko sa inyo is connected to sa music. Since mahilig talaga akong mag-listen ng mga music while traveling. I think most of us naman ganun kapag nagta-travel tayo. And gusto natin yung ginagamit nating headphone or earphone is very convenient. So, eto guys, i-share ko sa inyo ang ZMT SoundFit headphone. Ito yung pinili kong headphone guys. You know why? Because this is very foldable and wireless siya. Ayan. So, hindi siya mag-occupy ng space sa bag mo kung dadalhin mo siya. And stretchable din siya, guys. And what I like about this also is maganda yung audio quality niya, audio performance niya. And ayun, ito-turn on mo lang dito yung power niya. And then, nandito na yung adjust ng volume ng music. And yun lang, i-on mo lang, then connect mo yung Bluetooth mo sa smartphone to dito. And makaka-listen ka ng music nang walang hassle. So, lalagay mo lang dyan and yan. So, yun yung gusto ko sa kanya, kaya isa to sa mga kinolect ko for my travel. It's very affordable and meron talaga siyang quality, which is I like. And now, ang next product na i-share ko sa inyo guys is etong earphones. Yes, JBL Harman earphone. Isa to sa favorite brand ko sa earphones kasi kapag JBL guys, maganda talaga sila. Even sa kanilang audio performance din. So, ang maganda din sa kanya guys is hindi siya round yung wires niya. So, flat yung wires niya. So, iwas buhol-buhol. Yun naman kasi yung struggle kapag mag-earphone ka eh. Kapag tatanggalin mo siya sa bag mo or sa pocket mo, magbubuhol-buhol siya. Ito kasi guys, ang maganda sa kanya is flat na siya. Ayan. So, hindi siya ganon. Hindi siya prone doon sa buhol-buhol. Madali lang siyang tanggalin at ayusin. Audio performance mismo maganda din. And mas mabibili niyo pa siya ng mura, guys. Soon, i-share ko sa inyo ang good news ko. And next na i-share ko sa inyo, guys, syempre kapag nag-travel tayo, mahalaga din sa atin na meron tayong cable. Okay, power line, micro USB cable. Kasi 'di ba, kapag nagta-travel tayo, hindi natin maiiwasan na malulobat tayo. So kailangan natin ng power bank and then kailangan din natin ng cable. Ang maganda kasi sa Anker Powerline micro USB cable is may quality, high quality yung standard ng kanilang cable. And you will experience a superior charging speeds with this Anker Powerline micro USB cable. So, yun. Ito yun ang isa sa pinaka-trusted ko when it comes sa charging cable. And the last one is my favorite one. I-share ko din sa inyo itong collection ko online. And ito yung Wow Fiesta Mini. Ayan. Okay. So, mahilig din kasi ako sa kanta, guys. So, I wanted to enjoy, of course, even I am traveling. Yes, maganda siya kahit nagta-travel ka kasi compact size. Yung size niya guys, maliit lang talaga. Pwede mo siyang dalhin sa sasakyan. And ang maganda pa dito guys is easy to use lang din siya. Meron na siyang free microphone, professional microphone. Ang nakagandahan sa kanya guys is only song expansion na siya. So pwede kang mag-download ng maraming songs or bagong songs na gusto mo gamit yung USB at yung song loader app. Yes, may free song loader app siya. And maganda din sa kanya guys, is multimedia na rin siya. So, pwede mo siyang gamitin kung mag-play ka ng music or movie. And full HD plus na rin yung output niya guys. So, may enjoy mo pa yung view while singing your favorite song. And meron na siyang built-in 1,000 songs, English songs, and OPM music. So, yun yung maganda sa kanya guys. Kaya nag-enjoy ako. At pinili ko talaga itong isa sa mga collection ko para while traveling, you can enjoy singing. Ayan, kakanta-kanta kahit saan. Ganito lang siya kaliit guys, as in. Ayan, makita nyo. And as you open the box, ay makita nyo agad tong compact size Wow Fiesta. And then yung remote.
And then, dito sa loob ng boxes, makikita niyo yung free microphone. And yung free microphone nila, guys, is maganda. In fairness, professional microphone nga talaga siya. So, makikita mo hindi siya madaling masira na klase ng microphone. And then, meron na siyang free charger din. And nakita na yung meron din siyang USB. Free USB na rin siya. 8GB yan. Note, 8GB. And then, next, meron na siyang free guide. And then, may free battery na rin siya para sa remote and mga cords. So, napaka-fun and exciting itong mga collection na to para sa travel ko. So, kung may nagustuhan din kayo dito, check nyo yung mga links dito sa description box. And guys, another thing is, may good news ako. Kasi etong mga to, mabibili mo to ng mas mura pa. And sa mga mahilig din sa mga clothes and fashion, this coming Lazada's mega on sale soon can have good deals sa mga brands or mga products na gusto nyo. So, abangan nyo yun, guys. Check nyo lang yung mga links nila below. And, ayun, that's it. Thank you so much. I hope na na-enjoy kayo sa pag-share ko ng mga gadgets para sa aking travel galore. So, ayan, comment nyo below kung saan sa kanila yung mga nagustuhan nyo. And, don't forget to like this video, share it to your friends, and subscribe to my YouTube channel. Malaking bagay na po yun. Thank you so much for everyone. And ayun, magsha-shoutout din pala ako, of course. Isa-shoutout ko yung mga supporters ko dyan bago tayo magpaalam. So, isa-shoutout ko si Revin Jockson. Hi! Thank you so much for watching. Tilly Lodres, si Rangel Apas. Hi! Thank you so much for watching. Si Ethan Jethro. Hi! Thank you so much for watching. Si Jonathan Ponce. Hi! Thank you so much everyone for watching my videos. I hope you continue to support this channel and marami pa po akong uploads na darating soon. So keep supporting and see you again till my next video, guys. Bye!